So, ayan na. Nandito na tayo ulit sa ating kusina at tayo maghahanda ng ating iluluto. Fried rice in the rice cooker. So, ayan. Fried scallop in the green peas. Siyempre, yung meat natin nandyan pa sa, sa fridge. So, mamaya papakita ko. But before that, ayan, kape muna. Kape muna. Kasi, gutom. So, ayan po yung mga tinatamad na magluto. Ganito yung gawin nyo sa rice. Luluto natin sa rice cooker with pasties. Ayan, suti natin yung meat first. Afterwards, lagay natin yung bawang, garlic. Ayan yung ating garlic. Para bumango. Ayan, lalagay natin din yung scallop. Sunod natin yung green peas. Ayan, halo natin. Tapos sunod natin yung rice. Ayan, of course, nahugasan natin yan. Lagay natin. Ayan, so ayan. Halo-halo natin. Tapos lagay natin sa rice cooker. So, ayan na. Templado na yan ng soy sauce at saka chicken powder ng konti. Yan. Templahan natin ng tubig. Saka natin isasalang. So, ayan na. Salang natin.